So ang ginagawa po nila ay yung mga truck po na yan ay pinapatungan lang po nila ng semento. Ayan. Ayan o. Tignan nyo naman ang ginagawa. Sa tingin po nila, kapag po tumaas yung tubig ay hindi po masisira yan. Yan yung mga DPWH dito sa Tarlac. Look. Viral sa social media ang POV ng isang netizen na dumaraan dito sa Kamiling Bridge sa bayan ng Kamiling, Tarlac. Makikita sa video ang ilang mga construction workers na tinatapalan ang butas sa slope protection gamit lamang ang hollow blocks at halo ng semento. Galit ang netizen sa kanyang pahayag bago pa lamang umano ang infrastruktura, sira na agad matapos ang habagat at bagyo nitong Hulyo at Agosto. Sa fact-checking ng CLTV 36 News, aming napag-alaman na ang eksaktong lugar ng viral video ay nasa barangay Kakamilingan North, pasok sa urban area ng Kamiling. Sa aming drone footage makikita hindi natapos ng mga nabibidyuhan na nagkukumpuni ang proyekto. Actually po itong DG ho natin, na-report na ho natin ito sa kinaukulan sa DPWH bago pa po nag-viral itong DG ho natin. Kaya nung na-report ho natin, sinabi naman na actionan. So yung ginawa ho sa DG ho natin na ito nga ho, medyo may portion na nagiba, preemptive lang po yung ginawa. Pero itong mga susunod na araw, gagawin na ho talaga ito. Para sa mga residente, hindi biro ang baha na dumarating taon-taon, kaya malaking tulong umano ang slope protection. Sobrang alala po ng mga kabarangay namin kasi nga po yung nangyari. Kasi nga nakita naman po natin na medyo lumalala na po yung bitak ng dike, ma'am. Kasi nung nakarang taon, medyo although yearly po na nababaha po kami, pero hindi grabe. Pero itong nakaraan po talaga, as in ma'am, sobrang taas. Sinubukang kunan ng panig ng CLTV 36 News ang Tarlac 1st District Engineering Office. Ayon sa tagapagsalita ng Tarlac 1st DEO na si June Catalan, may ilang misinformation sa nag-viral na video. Una rito umano ay ang sinasabing bago lang ang istruktura. Well, ito po yung proyekto nito, natapos po siya ng 2012. It's been 5 years. Halos 5 taon na po siyang dinadaanan ng sunod, tubig. Ito po kasi Kamiling area is talagang daanan po ng tubig na nanggagaling po sa Zambales. Pagka dumaan ng tubig dito, talagang malakas ang bagyo, malakas ang ulan, gumaraga sa ako. Kaya lang hindi may iwas po pagkataon. Sunod-sunod, lakas ng mayroong portion dito na nasita. Yun po yung ginagawa natin ng temporary illumination. Bagamat hindi niya sinabi kung sino ang construction company na responsable sa nasirang infrastruktura, committed di umano ang kumpanya na ipagawa ito ng walang bayad. Alam ko, sinabihan na ko. Sangayon din po sa sulat na request ng ating LG. Gumawa po sila sa amin, they are requesting for the rehabilitation. Ngayon, sinulatan po ang contractor. Hindi ko lang po alam sino yung contractor. Pero nangako naman po itong ating contractor na gagawin po yun. Although it's been 5 years na natapos po, gagawin po dito nang walang kauulang gastos ng LG or ahensya ng pamahalaan. Downfall ng mountain area ng Zambales ang Kamiling River, kaya taon-taon ay may malaking hamon sa flash flood sa urban area ng bayan. Kaya para kay Mahalia Mateo, administrator ng Kamiling LGU, sa umiinit na diskurso sa mga substandard at palpak na flood control, sana raw ay hindi pa rin mapag-iwanan ang kanilang bayan sa pag-allocate ng pondo sa flood control. Mahalaga po ang mga flood control projects sa Kamiling. Dahil po kumpara po nung una na binabaha po ang Kamiling, ngayon po ilang taon na po kami hindi nababaha. Kanya nga lamang po ngayon pong taon na ito ay may mga nabitak po na dike. Kung kaya po nagkaroon po kami ng malaking pagbaha. So ang pinapangamba lang po namin sa aming lokal na pamahalaan ng Kamiling ay hindi na po mapunduhan ang mga flood control project po na nandito po ngayon sa amin na mga dahil po ang kababayan ko po, kami po dito sa Kamiling ay talaga pong kailangan po namin ng mga flood control project na alam po namin ay
malaking tulong po ang magagawa po sa aming bayan. Ayon sa Municipal Planning and Development Office, 12 kilometro pa ang kulang sa slope protection ng Kamiling. Actually, ang kulang pa po ngayon sa aming bayan ng flood control, yung slope protection specifically is 12 kilometers pa. So kaya po malaki pong dagok or kakulangan sa amin kung hindi po may tutuloy yung mga flood control projects na ito. After po ito, pag nakompleto po ito, malaki pong magiging tulong po lalo na sa mga low-lying po ng mga barangays namin. Base sa transparency portal ng isumbong sa Pangulo, umabot sa 3.3 billion pesos ang flood control projects sa Kamiling River. Sa ilalim yan ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kung pagbabasihan natin ang mga datos ng proyekto sa Kamiling Tarlac 2022 hanggang 2025, malinaw na iilang kontratista ang dominanteng nakakuha ng malalaking flood control projects. Ang mga pangunahing kontratista at kanilang tinatayang kabuang halaga, ang kumpanyang Royal Crown Monarch Construction and Supply Corporation. Lumalabas na ito ang pinakamalaking nakakuha ng kontrata, kasama man o solo sa joint venture. Ang mga proyekto, Floodway Phase 2, 3, 4, 5 at joint venture ng DMK Construction. Ilang slope protection at steel sheet pile na nagkakahalaga ng 62 million pesos hanggang 144 million pesos kada isa. Tinatayang nasa mahigit 1.5 bilyong piso ang nakubrang kontrata ng naturang kumpanya. Sumunod naman dito ang BMKM Construction kasama ng Royal Crown, kasama sa pinakamalaking proyekto ng Flood Phase 3, 4 at 5. Tinatayang aabot naman sa 800 million hanggang 1 bilyong piso, depende sa hatian ng kanilang joint venture. At pumapangatlo ang AC Solvent Construction and General Merchandise. Malakas din sa slope protection projects. May kontratang naglalaro mula 38 million pesos hanggang 100 million pesos. Tinatayang aabot sa 400 million pesos ang kanyang nakubrang kontrata. Samantala, sa pinakahuling vlog ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., mariin niyang binigyang diin na dahil sa mga isyong lumulutang hinggil sa implementasyon ng mga proyekto at elegasyon ng insertion sa pondo ng DPWH, wala nang ilalaan para sa flood control project sa 2026 National Expenditure Program. Isang desisyong may mabigat na implikasyon sa mga nakabinbin pang proyekto na hanggang ngayon hindi tiyak kung magiging epektibo, lalo na kung walang malinaw na batayan ng isang komprehensibong master plan. Number one, we already are seeing na lahat ng flood control project na dapat nilalagay sa 2026 na budget, hindi na siguro kailangan. So there will be no budget for 2026 for flood control. Paulo G. Santos, CLTV News.